one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Masantosan mabigya kabuwasan na Huwebes, Pangasinan, Dagupan. Unsa sa bilalangulad kasiksikanan nyo so Saray Balitan Matua, SBM, say kabusol na Saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. Nakaulop na nakanta may langula sa ilawas yun kaaro say kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jad technical side, kaiba tayo sa Ago, si Mr. EDP, Engineer Dennis Palaganas. Agula na weba sa tatin tanagagik, petsa do sila, at Marso, at taon 2026, nuagak na lilingo, wala tila at mikadwan simba. Nanlapo ng gimtimrak so labanan, gera, ditan at bansan Iran. At Jad Saray ay palabas Iran agaw, alik na tayo so sa may epekto na satan niya gera at Iran. Nagkalalula at epekto na sa presyo na saray nanduruman produkto na krudo. Diesel, gasoline, kerosene, gauntan. Jad Saren kaplusan, inmabot at 60 pesos yung masulok. So presyuan na saray krudo. At untan ni so pakakagunigon na karaklanad si katayo ta antatila so samay domino efektutan yod batik na ekonomiya. Aliwala batlan jad Pilipinas, no agta ingan adintiron mundo. Pero sa ikwandaman lante, there is hope at the end of the line. There is hope at the end of the line. Walay nailaluan tayo. Antutan so nailaluan tayo. Tani, wala laray mangipapasingayo natan at sarian kaplusan. Wala lari mangipapasingayo at sarian kaplusan ang tuwa. Sikara at mangipaway, mangi-release na pigaran barilis, mangi-release na pigaran barilis na say krudo. Sa kilatan na tatang tanagagik so say bansan Japan, sa ibabaganatan na say bansan Japan, at wala so sa may paplano anda, sikara at mangipaway, na atay 80 million barrels. 80 million barrels manlapod sa may private and national oil reserves da. Si katuya sa palapag na sa Ministry of Economy
Trade and Industry at Japan. Akin, tamangi paway iranatan na 80 million barrels malapod sa may private and national oil reserves dito na Japan. Tapyan jad untan kuno at napakalma, napakalmatitan so sa tay global oil markets tan na prevent so sa may supply shortages lapod saya so nagagawan gira at Iran. In fact, aliwan sa Japan lang bangat. Aliwan sa Japan lang bangat so ang ipalapag yasikara at mangi-release na untan lang na kabalog ya bilang na sara may reserba dan langis. Nuag taingan untan mo sa International Energy Agency. Sa International Energy Agency sa kwanda mangi-release mo ila. Mangi-release mo ira na atay 400 million barrels of oil malapod sara may strategic reserve da, marking the largest oil release in the group's history lapod saya so nagagawan gera bakal ditan at Iran. And hopefully at ating tanagagi at saratan niya ipawaldan reserves at man-normalize. Anto yasikatutan so piyugagop tayo, pilalo ang tayo ating tanagagi, man-normalize umpawil at dati so presyo na sarara may sasaliwan tayo ran krudo yaman papabatik na sara tayo luluganan tayo. Malapula ng sinaraan datan so Strait of Hormuz ni taluran barko lalamat so pinasabog da. Taluran barko ya kaya riyan na Thailand tan may sakay Japan amo may sakay nang yutanay talagan na agdara padala nanditan kanya agdara padala nanditan man problema tayo at supply na langis natan wala ni so sara may ang ipasingayo nasa may pang-release da nasa tay langis at atong tanagagig dyan sa may isang kaunuran niya nala tayo pati sa Amerika. Sa Amerika, mangipaway mutla nasa may reserve da yalangis na watay 172 million barrels. 172 million barrels. So, ipaway damo lahat atong tanagagig. No sa International Energy Agency 400 million barrels, sa Amerika 172 million barrels manlapod sa may strategic petroleum reserve da. Sa Japan mangipaway na atay 80 million barrels of oil. Angang ko sarag tumalatan antuwa sarag tumalatan na tatang tanagagig ya panbilay ya supply tapen tuloy-tuloy so normal operations at anandoroman parte na mundo. Saray apektado namin niya. Alam sa Pilipinas labat, sa apektado mga kapaborito, agauntan, intirong mundo. Pero antayo ta, ya sa Pilipinas, no tungtung ito, wala mat so sa may langis tayo, ya reserva dya. For all we know, for all we know at atong tanagagig, wala mo't manaya so sa may oil reserve tayo. Trilyong yaman yakwanda sa ilalim ng West Philippine Sea. Sa ilalim ng West Philippine Sea na pwedeng magpalaya sa atin sa kahirapan, sa poverty. Numan bilang at nagawaya. Hindi na kailangang magpagas ng mahal. Hindi na kailangang mangibang bansa para lang sa pamilya. Isang pangarap na tila imposible pero kung alam mo lang, baka matagal na pala nating hawak ang susi sa tunay na ginhawa. Kwanda, paano ka para tira may arum yung bansan mayayaman lapot sa tay reserva dadalangis. Pero ito po'y hindi kathang isip. Taunong at US Energy Information Administration o EIA
tan-aron geological surveys sa atang manayay West Philippine Sea o WPS. Posibleng nakaupo sa isang pinakamalaking antap. Yung antap agdiwit. Yung oil reserves at interon mundo, ya posibleng say naala daditan, ya langis, unabot na atay 125 billion, 1 milyon, 125 billion barrels na langis. Wow! Di ba bali-bali at atong tanagagi? Wala tang manaya ya kamot ya kayamanan titan at West Philippine Sea. Hindi po typo yan para mas maintindihan kwanda. Mas marami pa ito sa reserba ng Kuwait na halos itinatag ang ekonomiya nito sa langis. Sa halagang $100 kada bariles, ang pinag-uusapan natin, kapag kinonvert mo yung 125 billion barrels, that is $12.5 trillion. Halos 31 beses ng ating buong ekonomiya. So imagine ninyo ta, natatong tanagagi. Na-imagine tayo, wala niya talaga. Yung reserves. Sa katumot so, i-confirm na sa US Energy Information Administration. Tansare arum yung geological surveys. Ya posible inwadtan at West Philippine Sea so satan. Ya kayamanan ya anggad natan agni nadidiwit. I know, $12.5 trillion. 31 times at interon ekonomiya na Pilipinas. Ay angga po siguro man irap at sika tayo. Angga po'y manayam at bahay kubo, angga po'y manayam at tagpitagping tahanan, angga po'y manakar amin walay luluganan. Bali-bali ang kibilay tijad Pilipinas. At ang mas nakakagulantang kwandani, ito ay legal na atin. Kaya riyan tayo. Kumpirmado yan ng International Arbitration Court noong 2016. Kanyan sa ikwanda gagi, isipin mo mga kababayan, kung mapapakinabangan lang natin ang yamang ito, maaring tapos na ang pagiging dependent natin, maaring tapos na ang pagiging dependent natin sa Middle East oil sa loob ng mahigit 800 taon for 800 years. Ganyan natin mapapakinabangan ng ilang taon yung oil reserve na yan. 800 years. Kung ibabase sa current consumption rates. So wala nang takot sa biglang pagtaas ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado. Maari pang ang tuluyan ng mawala ang fuel surcharge sa ating bokabularyo at ang presyo ng gasolina, diesel at kuryente bumaba ng sobra. Ito ang kayang ibigay ng West Philippine Sea sa bawat pamilyang Pilipino. Isang buhay na mas magaan, mas matatag at mas malaya sa krisis sa petrolyo na nagpapahirap sa atin sa mahabang panahon. Pero ito ang masakit. Si katuyay ang sakit natan, masakit na katotohanan. Sa kabila ng lahat ng yaman na ito, ni isang patak ng langis ay hindi pa natin napapakinabangan. Ang sakit. Habang patuloy tayong gumagastos ng bilyong-bilyon, taon-taon sa pag-angkat ng langis, habang libo-libong OFW ang lumalayo sa pamilya para lang kumita, at habang ramdam na ramdam natin ang bawat singil sa krudo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at presyo ng bilihin, ang sagot sa lahat ng ito ay nakaupo lang sa ilalim ng ating karagatan. Ito raw ang dahilan kung bakit tinawag tayo ng ilang ekonomista na richest poor country in the world. Wala mo manayaman. Sang kayamanan, balata, mairap, yabansa. Richest poor country in the world. Walay mayaman manayan mairap. Anto?
Nuri kita na tatang tanagagi. Kaya ang tanong ng marami, kwanda, kailan kaya natin mararamdaman ang tunay na ginhawa mula sa sarili nating yaman? Hanggang kailan natin hahayaan ng ating kinabukasan ay manatiling isang pangarap na hindi natin maabot? Paano ito dumamot sa concentration da? Eray leaders tayo ay. Dumay concentration da. No ayaw ko mon i-concentrate dad saya. Numan bilang ta sustuya so may datos. Ya impaway nasa US Energy Information Administration. Tansari aromniran geological surveys. Ya satan sa West Philippine Sea wadtan. So yaman, kayamanan na Pilipinas. Ay dapat di man ira kumun man concentrate agaw tanatatong tanagagi. Develop dalatan niya lugar. Tapyan jaruntan. Agtila mi kakasi kalamur. Agtila mi kakasi kalamur. Singasaya natin ay walay babaga natin ng Presidente BBM. Walay ganto at saray aray LGUs. Walay ganto at saray LGUs at atong tanagagik. Ya tulong. Walay usaran dan pundo. Ya sikatutan so itulong da saray man kaukulan. Alikod at sara ta ibabagadan financial assistance salamat at saray transport sector financial assistance para at saray walad agricultural sector wala natan suganggan dan Presidente BBM at saray amin ya local government units sa tatang tanagagik amin yung LGUs. Antutan sugan-ganto agagig ninyay ibasa kad si kayo may gan-ganto ng Presidente BBM at amin yung LGUs pakatulong at saray tutuo lapod saya so nagagawan krisis at sa nagagawan gera at Iran. Maganula ba tani anapon ko maganula ba ta anapon ko. Ayan President Ferdinand Marcos Jr. urged local chief executives nationwide to use their local government support fund LGSF tapyan jaruntan na bawasan so sa may liliknaan niya burden nasari vulnerable sectors yapiktado at saya so nagagawan tensyon at Middle East. Sa ikwanto ng Presidente BBM as part of the national government's proactive efforts to cushion the possible economic and social impact of the crisis, particularly on the families of overseas Filipino workers. Under the instruction local government units, local government units may use the LGSF, Local Government Support Fund, to assist communities affected by international crisis, including families of OFWs impacted by the Middle East conflict through financial aid, social services, and emergency response program. Financial aid, social services, and emergency response programs. Atay LGSF is a national government fund transferred to provinces, cities, municipalities, and barangays to finance priority development programs and urgent local needs. At sa may 2026 national budget, sa budget allocation para LGSF at 57.88 billion pesos
to support projects and programs of LGUs nationwide. So, the fund provides financial assistance and flexibility, enabling local governments to implement programs that addresses local economic and social concerns. Nathan, naman bilang at mangipagamor kayo ng tan, gawan niya suganggan ng Presidente BBM at atong tanagagig, wala mat sa panunot to ng Presidente BBM, agyuusar nitan for your political advantage. No nayari-hari agkilatan mi babali yamang ipaliman na saratan niya financial aids at atin tanagagik gantan palimayulad sa may walad DSWD palimayulad sa Municipal Social Welfare and Development Officer agkimat ingan man sa salita uno na una sa kwantulanti ng PBBM agyutan kwarta agyutan kwarta kanyan agkilatan mitirol no wala to niya ganggat itaryula agyulara panalagaron yapigay uras manalagaran si kayo yadakol ni bit yun kaunsiloryo pati vice mayor mansalita ni andila agyula gagawintan taryulan tampol tagyutan kwarta sikatutan so ganganmat ng Presidente BBM. Hello, good morning kay Sir Richard Manuel. Say kwanto, good morning sir. Nice discovery para sa ating bansa. But sad to say, all Filipinos cannot expect that because our government staff is full of corrupt leaders. Kwanto, full of corrupt leaders. Sa gabay itong ibaga ng Sir Richard, mas dakal sa corrupt nasa limpyo. Natan, ag kayo umbabarong. Agyo sasakitay linawatan. Tano aliwanton si kayo kurap, ag kayo nasakitan. Pero no, si kayo at sakit, sarap ibabagatan corrupt leaders. Ay, bayang kimat. Sa ikwanto lalantin ng Presidente BBM, mahiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino. Kwanto? Pero, at sa raratan niya, mihuras natin, gagawa na sa gobyerno tayo, sa kwanto balat ng Vice President Sara Duterte, sana noon pa, 2022 pa dapat na paghandaan na natin ito. Ay, kini. Ibig sabihin, noong 2022, nakita na ni Vice President Sara yung posibleng epekto ng mga kaguluhan. Kasi abaglatan niya gutan actually. At bautan na sa Amerika tan Iran, tamot sa Israel tan Iran, agaw tan natatong tanagagi. Pigay dekada pigaran dekada latan niya gutan. At sa kwanto ng BP Sara, sana nung 2022 na paghandaan na ito, kwanto? Dawalan ti pa, so sa akin bagatutan ng Vice President Sara Duterte. So balikas to ng Vice President Sara Duterte at satan. Wala tayong nakikita na ginagawa ng administrasyon. Ang banta ng Yera, narinig na natin yan noong taong 2022 pa lang. Nakita na natin yan sa lahat ng mga briefers, lalo-lalo na yung galing sa mga foreign governments, na meron silang tinitingnan na posibleng Yera ng taon na 2025. Isang year lang ang higas kumbaga. Ang higas sa tuig na gisulti. 2025 nangyari ang Yera 2026. So dapat noong 2022 pa lang naghanda na ang pamahalaan na ito. Pero wala tayong nakitang paganda at wala tayong nakikita na pagbibigay man lang ng solusyon sa mangyayaring problema sa susunod na mga buwan at sa susunod na taon. Si Katuma nagagig, subalikasan Vice President Sara Duterte. Tapong gustong Nun saman la kumun, kwanto? Nun saman la kumun, napaghandaan na natin ito. Ngayon, kapakapa tayo, kwanto?
Andak timbagaman. Saknan na po siya man kapakapatayo. Ay, agi. Oh, sa Aramco mat manaya. Sa Aramco ya binumbamat na Iran. Mangipawi matla na sa may langisto. I-restore to lamay 70% ya supply. Aki, salamat anto 70% ya supply na langis para intiron mundo. Salamat. Uyla kumon ya umpawil so normal. Ya presyo na saray crudo tapi ang jaruntan agtimat pakaskasian. Tano maningkris iraratan, maningkris iraratan na tatong tanagagi, sa kwantayuan lang ti, walay domino effectutan. At saray, aray pankaukulan tayo, saray sasaliyon tayo, lalo lad panangan, lalo lad balas, agauntan. Sa babaga na Aramco, 70% of oil exports within days. They'll get out 70%, they will get about 70% of their normal crude shipments moving again within days. Rerouting via the east-west pipeline to Yanbu on the Red Sea, bypassing the chaos entirely, demand at Strait of Hormuz. So that is roughly 5 million barrels per day back in play. Enough to calm the immediate panic but not enough to fully replace the Hormuz route. Agi. Napaka-importante yung rutang yan, Strait of Hormuz. Dapat aman so ininan insecure na Amerika, may Strait of Hormuz sa gauntan. Antes dan binumbay Iran. Sikatutan so kulyaw na saray kabaluyan tayo. Dapat aman sa inunanin Amerika tan Israel. Iya sinikuran to. Ayagi. Pero ayan bimagas subagok at say binasak at atong tanagagik ya insyerda. Ay 2026 calendar is kuno identical at sa may 1914 calendar. Sa gabay to ni baga, doon to may petsa, anto may agaw, at unyamot so agaw ng saman, tan petsa, at sa may 1914, at sa may taon 1914. Yaatan, which means, kwanto jay, every date falls on the same weekday because both years begin on a Thursday and have 365 days. And this rare match occurs due to a 112-year cycle in the Gregorian calendar that can cause entire yearly date patterns to repeat. So naulit ito Pero antayo ta, no anto may significant event ya agawad 1914. The year 1914 marked the beginning of World War I after the assassination of Archduke Franz Ferdinand. Kanya nang babasaan Kuya Kalab yan, agi, bimagas subagok. The coincidence has drawn attention as global tensions rise again in 2026 with ongoing conflicts worldwide. Ay alag pa kuman. Bari-bari, pirabambano, laki bay. Umpawil so sari balitan matwa. Man-nervyos sa alayangan. Umpawil so sari balitan matwa SBM say kabusol nasaray MBTF managbalitay tilatan fake news. Kaya rin ni nasaray pakabatan pay mano manlalapuni at saray manangan tabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life?
Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo! Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang kagabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito, San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito. Nandiyan tayo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Tuloy-tuloy sa saray balitan matua, SBM sa ikapusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Kaulop kantabay ni sa lawas yun karo, lawas yun kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis, kay Nanay Bihing, good morning. Ni singa si Nanay Bihing. Hinagwagutan niya mangusar na krudo, diesel at atong tanagagi tapyan unandar may luganan da at nakargaan day sira, makapanlako ray sira at walay na isaliw day bulas, baaw, agauntan. Paano ito natin tanay, tatim magiso gasolinay. Dati-rati, si Nanay Bihing, example labat, makakapangisampot ni nataluran ang kakabalog ya tilapia, parad sari apo to, natan sa kilang bangat. Kaukulan ton ilako may duara tapen makabawid gasolina agontan. Ay nang Newton na yung epekto to Nanay Bihing, good morning. Sa ikwantumat ng Madam Melissa Fabia Catalan, masanto siya kabuasan at si katayin amin sir, kanto lulugayan ko'y katulangan ko kasalukuyan nakikinig habang nasa biyahe. Ay sirin Nanay Bihing talagang my forever fans. Okay. May imis ni tan chill lang kahit sobrang taas ng gas at diesel. Ni tan kuang kulat. Kumunta untong dalagira. Taapiktado timot la kwanto. Atagilan amin so sasaliwan. Kasyan iray minimum wage earner. Tuatan. Imagine. Timagilan amin so presyo, manlapod presyo krudo, paluksab. Pero sa sweldo na sari tutu agnitimagay. Kanyan no sa kwandaman no antikay sa ulas ikukot so sali pero anggan iner balat sa pangikukutan tayo sali tayo at sa tayo antikay ulas anggad katigan anggan na ani agtila na yun na tayo sali tayo akukutlan maong agantan and hopefully bali Nanay Bihing hopefully nasal tayo, yaararaya so impormisa na Aramco, sa Amerika, sa Japan, sa International Energy Agency, at turon dararatay pormisa da, ya mangipawairan na milyon ya barilis na satay langis, tapian jaruntan at umpawila, anak-anapon ko may numipipil akad gasolina at 53 pesos and 75 centavos sa presyo per liter. Agin natin mangkabyo sa pusok. 67 pesos and 45 centavos kwantura. Danunot ko angga pula galang makapan meriendad saya kwan. Panon tuloy agas ko. Man kururok lasalo. Pero angga pinagawaan. Sa kwandaman lang ti anosan. Hindi balit sa Pilipino kwanda at sanay naman sa hirap sa buhay. Pero wag naman palaging ganun. Yun na lang ang ating batayan na sanay sa hirap sa buhay. Wag naman. Kung meron namang tayong pangkanaw-nawan o asinso timot kumon. Agauntan. Na-develop lang kumon may kin. Atan so ditan at West Philippine Sea, tapin mayam-yaman mo ulay Pilipinas. Tano, na-develop tan, ay si Nanay Bihing, wala labat adabong ton mangkukuyakoy, mampapayapay, mampapaypay. Sigurado tan, ay, simpre, aglaw nanap, mayaman tilan amin niya Pilipino, aguntan. Ay, sus, Nanay Bihing, asikaso yung biyahe, Likewise, hello, good morning sa mga kay Madam Jessa Saragosa dyan sa may Tony's Lumber and Company, good morning. Ang kanilang pinaka-cute at pinakamagandang news dyan sa baba sa Tony's Lumber. That's ari karoman niran balita informasyon tayo tatin tanagagik, would you believe? And likewise, happy birthday. Manaya, may babatiin po tayo mga magbe-birthday. Una sa lahat, binabati natin ng happy birthday ang ating kumpadre, si Sir Henry Arenas ng Department of Education.
happy birthday pare. Ganon din, binabati rin natin ng happy birthday ang ating kabalens, na nag-birthday kahapon, si Kabalens Albert Corpus, dyan po sa Quantano, taga Watanirad, Caraalya, Manayam, pero taga Caraalya. Tapos, binabati rin natin si Mr. Sunny Banyes. Good morning, happy birthday, belated happy birthday. At kay Auntie Elmi Cordero Basa na nag-birthday 2 days ago, happy birthday, Auntie. Yan. So, yun po yung mga nagbe-birthday sa buwan ng Marso. Ngayon, naniniwala po ba kayo na meron ding halaman na ang pangalan o ang tawag sa kanya ay agyubabalawo na aliwan lureya, this is true, agibabagan si kama JCB antam na aliliwan dungulan yung bagam ni kwan, hindi, this is si katuya katuan akumat na itila at atong tanagagik ta si katuya ngarantuyan tanaman antayon antuyan tanaman amay tatawagan dan amay kantutan ay say kung kunan abasak yan antutan kung ko wala tan manayan tanaman ya kantutan kung ko pero wala manaya ka at pangkabigan tutan wala tan manayan tanaman niya to i-flash mo nga kapaborito ayan yun yung tanaman na kantutan agyo babalawon agagik pero si katuting harang tumulanti itinampok po ng Makiling Botanic Gardens ang kantutan o dino sa may tatawagan dan Paideria foetida. Si katutan sungaran tumanaya Paideria foetida bilang plant of the month at sa may bulan na Pebrero. Ito'y bilang bahagi ng patuloy nitong kampanya na ipakita ang mayamang botanical diversity at ugnayan ng mga halaman sa kultura. Bagamat maaring magdulot ng maling impresyon. Sinasabi ko na walang maling impresyon to bagamat maaring magdulot ng maling impresyon. Ang lokal na pangalan nito, isa itong halamang taal sa Pilipinas at iba pang bahagi ng Asia tulad ng India, China at Japan. Ang pangalang Paideria ay mula sa salitang Griego na tumutukoy sa opals. Opals, aliwang kapalmox din ito, opals. Habang ang foetida naman ay salitang Latin na nangangahulugang mabaho. Yun pala. Kanya nuwalay kaaba yun ang bangat. Tapyan na disimula, agmat na baingan. Ibagay, foetida. Kanyo. Foetida. Kanyo. Tapyan, agtutan ng tao. Sigurado ang paano. Ito ibabagam. Kwanto. Pero agula aminan at sikato. Yasay gabay ton ibagaman manaya. Foetida is mabaho. Na sumasalamin sa natatangi nitong amoy kapag nadudurog ang dahon. So, ibig sabihin, pag dinurog mo yung dahon na yan, ang banget. Ang banget, agagik. Pero, sa kabila ng kaaya-ayang amoy, kaaya-aya pa ba yun? Mabaho na nga. Mahalaga ang kantutan sa ilang tradisyon sa Asia. Halaman po yan Wala kaming ibig sabihin ni Engineer Dennis dyan walang mali siya to. Ginagamit itong sangkap sa mga lutuin sa India. Ay ninyo tanay. At sa mga Hainanese cuisine. Kung saan hinahalo ang dahon nito sa iba't ibang putahe. Pampalasa pala ini. Kaya pala, iba talaga pagkantutan. Masarap. Ihalo sa pagkain. Sikain talaga. Bukod dito, kilala rin ito. Makakala yun. Okay. Kilala rin ito sa potensyal na benepisyong pangkalusugan.
walay health benefits to not manaya. Oh, okay. Walang talaga health benefits to. Okay. Ginagawang pantapal laban sa niya herpes. Okay. Walay herpes yo si katutang manay tambal, kantutan, libs. Ay. Okay. Astringent. Pag sinabi mong astringent, it is something that you use sa mukha, gauntan. Pang-control ng halimbawa is kamuro, something like that, o pampalinis ng mukha, astringent. Ano ga nalilingwa? At lunas umano sa rayuma. Yon, sa gout, sa pamamaga ng atay, at diarrhea ng mga bata. Makikilala po ang halamang ito sa mga gumagapang nitong baging, malalambot na tangkay, at hugis pusong dahon. Kita nyo naman hugis pusong dahon, kaya ang ganda ng pangalan niya talaga. Akmang-akma sa kanyang characteristics. At hugis pusong dahon na naglalabas ng sulfuric na amoy kapag nadurog. Yan po ang halamang kantutan. Aniwala rin ang react sa ikwento ng Sir Dennis, naghahanap kami ng halaman na kantutan, kanto. Amoy bagoong ba? Ande, sulfuric. Kwanta nun, panto lang may i-describe tayo sulfuric ka paborito, Dennis, Ay, nung makanap ka, yawitan mo ang pamad, Ay, good morning nga pala kay Sir MJ. Diyan sa may I love you, Paris. Kwanto, I love you, Paris. Aliwan, Paris. May Paris siya may bansa. Di, Paris. P-A-R-E-S. Panangan niya. Mura lang, kwanto. Masarap na pagkain. 99 pesos lang. Uy. Good morning, Sir MJ. Diyan po sa may Old De Venecia Highway. By the way, mga kapaborito, humarap na po. Impresenta dalay sarili da iramay abogado. Iya nalagay man abogado mangi depensa at kinan Vice President Sara Duterte. Pigararaman, ya abogado at atong tanagagik at basan ko nga kangaran nanda. Agi, puro marlang ni abogado raraya. Ambulating, yakonda, tatong tanagagik. Yang aran. So, watan niya abasa tayo, ya si kararaya sumangi depensa, unarap na ani the impeachment proceedings. No, unsabid Senado. No, unsabid sa tanya punto, sa ikwan lang tina sa Committee on Justice at House Committee on Justice, at ang tulamay kwanda tatong tanagagik, in substance and in kinkanto, kanyan unarap lara agagik. At sa kriyad sara may inmarap, impresenta day sarili da. Those who submitted an appearance of ad cotelem or entry of appearance. Si Attorney Philip Siegfried Fortun, si Katan, abogado agagik. Di Campanilla, iraray abogado da, tani yung sa Gregorio Narbasa, II, matibang maya. Sheila Sison, Carlo Joaquin Narbasa, Roberto Tongpalon Bacar, Justin Nicol Gular, Lyndon Miguel, David Ronel Gola VII, Maria Sinel Golda Fortun, Claribay Raduk, Francisca Marie Flores, Miguel Carlos A. Fernandez, Michael Wesley Pua, Reynold Monsayak, Mark Binluan at Ralph Buduta. Si Kararaya, so sa may legal team set to defend Vice President Sara Duterte against impeachment charges, demanded House Committee on Justice.
Pero sa may sa kiagaw, abantayan ko may balingaan dandwa, Senador Marcolita, tan si Senador Ping Lacson. Oh, by the way, before that, at ating tanagagig, sa ibabaganatan na Presidente BBM, dyan sa rin manuntumbok kiagaw, sumpalon la, ay ukso yung la na sa ICI. May tinuupton commission na tatang tanagagig, yan ang investigat sa II. So, flood control fiasco, advance sa tayong Pilipinas, ya trilyon. So, kwartan abalang at kaban na balay, nang yuyurayan kwartan na pipir di agagi, pigpigaray minanabang, imbes di sa intirong Pilipino suminabang, minabang si Nanay Bihing, minabang tayo amin. Ang napo, pigpigara labat suminanabang. Anatan sa ikwanto ng Presidente BBM, ICI is completing its final report. Yung mga findings po nila will be sent to the Department of Justice at saka sa Ombudsman. So the next part of this process is that they will send that information to the DOJ and Ombudsman, depending on which is the appropriate body. So nandun tayo ngayon. Now what will happen afterwards is, let us see what else that they can do, but for now their brief has already been fulfilled. Natuorla kasi, so sa may pitalaran tayo, yaara may nabibitlan ang kakabalag ya sira. Ya involve sa tay flood control fiasco. At sakayan, sakayad saray ni sagapan na kaso. Natuorla kasi, sikatutan sa balbalag ya tapat. Tani, sa kung kulalantid, sa may palabas, iran na agaw, akapan sangsangan, akapanaalaan ira. Di Senador Marcolita, tan si Senador Ping Lacson, lapot satan. So, investigasyon na sa Blue Ribbon Committee, ya sa chairman at si Senador Ping Lacson. Ta sa kwanto ng Senador Marcolita, akin, taara may impresentaran witness sa mansalita kumon at sa ating investigasyon na Blue Ribbon Committee, ni Pakarad sa atin so, flood control fiasco, ag-ira tinatawag. Ag-ira tinatawag. Ano yun? May cover up? Ito, pakinggan po natin. So sa may ubatan na Dwaran Marlang, yung miyembro na Senado. Wala pong gustong mag-ihesa sa usaping flood control. Ako nga po, very passionate po ako dyan, bulat sa pulo. Wala po kayo rito. Ako po talagang lumalaban sa korupsyon. Nagtataka po kami, ang taong bayan, hindi nyo man lang pinatawag si Yusef Bersan. Nagtataka din po ako. Alam po ninyo ito. Nakiusap, nagpresenta si ex-Governor Chavit Singson. At inumkahi ko po sa inyo. Nagsabi niyo, sige po, sa susunod na pagdinig natin, ay iimbitahan natin siya. Sapagkat marami raw siyang gustong ibahagi sa ating pagdinig tungkol sa mga project sa Ilocos. Ngunit hindi po niyo tinawag. Ito yung naka-attach yung draft affidavit ni Governor Chavit Singson. Sino na ako para tumanggi na ipatawag kung sino man yung resource person? Nagpadala nga siya ng surprise witness, wala nakakaalam eh. Hindi ko po inawat eh. Hindi ba dapat? Ipinahayag mo yun eh. Malaking bagay yun. Ibinulgar mo pa nga eh. There are two public officials I will reveal this morning. Ganun lang. At hindi mo pinatawag. Kung pinatawag mo yun, malinaw na malinaw, nalagay sana sa transcript. Ganun lang naman ang ibig sabihin eh. Sa mga tweet, iniwasan po, Mr. President, para hindi malagay sa transcript. Pagkatapos ikakatwiran po ninyo, ang dami pong tumuturo sa pangalan ni Martin Romualdez. Inimbita po ninyo, hindi dumating, nakiusap ako, naimbitahan uli, ang sabi po ninyo sa magitan ng inyong interview, kung pupunta siya rito, welcome. Kung hindi siya pupunta, wala tayong magagawa because of inter-parliamentary courtesy. Hindi po karaniwang pagnanakaw ang nangyari sa kasaysayan ng ating bansa. Hindi po ba ninyo naiisip
mismong kabangbayan ang tumagilid pagkatapos magtatago kayo sa prinsipyo o doktrina ng interparliamentary courtesy? Kung ako po ang chairman ng Blue Ribbon Committee, Mr. Chair, hindi ko po igagalang interparliamentary immunity sapagkat ang pinag-uusapan dito interest ng mamamayan. Huwag po tayong magtago kung saan saan. Sinabi ko, hindi po ninyo alam, sasabihin ko sa inyo. Ulitin ko, No, Mr. President, I'm not interested. hindi po kayo interesado sa isang bagay na napaka-importante sa ating bansa? Hanggang ngayon, hindi ma-drawing ang West Philippine Sea. Hindi kayo interesado? Hindi po ako interesado sa sinasabi ninyo. Maring hindi po kayo interesado sa sinasabi ko. Ngunit ang sasabihin ko, interesado ang buong Pilipinas sapagkat ito, dito nakasalalay po kung sino nagsasabi ng totoo. So ayaw po ninyong malaman ng totoo, Ginoong Lacson? Ligasyo man. At atong tanagagi ka, ya ubata na, nasa ramay duwaran marlang, yung miyembro ng Senado at Pilipinas. Pero bakit nga ba? Tanong nga, valid yung tanong ni Juan Senador Marcoleta Bakit nga ba hindi pinatawag yung mga nasasangkot ng mga pangalan? Para naman mabigyan din natin sila ng may presenta naman nila yung kanilang side at hindi puro haka-haka, gauntan. In the name of due process, gauntan natatantanagagi. In the name of due process, dungulan tayo yung panig ng bawat isa. Nantoy, antoy kakanaan na sa may kawigi, antumot so kakanailik naan na sa may kawanan, antoy rason na sa may kawigi, antumot sa rason na sa may kawanan, akin tata untan so agawa, aguntan. Untan so espiritu na sa may due process. Nakabatan tayo, so narungon tayo, so rason, nabalang sinansakay. And from there, natubog tayo natin, no, antoy manupagya desisyon in accordance with our existing law. Laws at atong tanagagig. Meron bang na-violate si kawigi, si kawanan? Untay mo't si kawanan? Makapang-desisyon tayo susto. Si katuman mo't sa punto ng Senador Marcoleta. Akin at singong papaway, ya walaray pro-protektaan yang ngaran. Sikaratan so saray balitan matwa. SBM sa kabusol na saray MBTF managbalitay tila tan fake news. Akaulo pakantabay lang ula sa ilawas yun kaaro lawas yun kapaborito JCB Joseph Kanilang Bacani. The technical side si Mr. EDP Engineer Dennis Palaganas. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby dito lamang sa number 1 Pop News Station ng DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tan kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM